Misamis ha? Asa ta? Sa imong heart. Hi guys! Ay, gato ni upload sa YouTube na po. Okay, snack. Gusto na storya king. Peace. Puro sa mga guys. Here comes John Cena! Here comes Aquaman! Sakit to Aquaman oy. Sakit kayo. Hello guys! Isang mapagpalang gabi sa atin. Ito pa masamang gabi mo. What's up mga ma'am? Andito po tayo ngayon sa Sophie Red Hotel. Okay, meron ako mga kasama dito. Sino yung kasama mo eh? Uy, sino yung kasama mo? Uy, sino yan? Aba, may kasama pala kayong lobo. May tubig ka na marami. Wala, for sure. Hindi mo maatok maglangoy kayo. Hindi mo malumot. Oh my God. Sino siya? Okay siya, nasa labay. Nasa labay. Nasa labay yung mga kati-kati. Anong kati-kati yan? It's all good, huh? It's all good. Sabi mo sa punto. Okay lang daw. Andiyan na. Kasi yung maingat pool. I'm very happy. I'm very happy. Hello, uy. And cut. Oh ma. Senyora Guadalupe. Anjing umur magkalansay. Sana lang pool. Sana lang pool. Wow. Okay.
salamat. Kaya ito na nangit. Pagstorya ba? Hi everyone, welcome to Sophie Red. So for today's video, it's Sunday and we're spending time with the family. And right here is Tina. There, attendance daw. Ano yun? Pala yun eh. Since we're celebrating siyempre Christmas break rubber. And yeah, manong gagawin snow class. So that's why he has a time for taking videos and Ano yun? yeah, so Ayaso. we're not yet having our breakfast, but Ay, later gutom na. Gutom na. We just have our coffee, and later we're going to Agatayan, but we just take a plate. Wake up! Woke up. So say hi. Nag-absent sa choir. Yes. Wala, walang kilay moves. Sige lang. Okay. Walang kilay moves. Wapo. Wapo, wow. Sa labay. In the evening? Salamat. Sa mga sa buntag. Gabi-gabi. Declare. Tara. Unsa man ay magkabubunyong gana maka. Oo, langoy-langoy ni. Gangsay na. Balda karon. Balda. Ano masititit? Kinagmay lang tit. Dading kong litro. Ano dadi dito? Daddy, bye. Nagtula. Ignan to siya. Kaya ako, nagpot kami. Nagpot kami sa tumalaman. Daddy. Making. Oh. Mag-retire na ko ba? Para sa agtang eh. Nag-isip pa na. Ba kaya? Anak ba? Kami pulda. No, nayang ko. Sa tapuan na rin tulag barato. Oh, tsada gid magdula pre. Ano ba ba? Ready. Layo na, layo. One. Sige, magdulot ng tabaran. One. Okay. Okay, mas pulit. Okay lang po barato. Nangutana si Maer sa ako nga. Karit, musimba ka? Ano ko nga, dili, Maer. Ano man? Yaman gud ni Jasaan karon. Ha? Yaman gud si Dundun og si Nanina. Yaman karon sa reduce. Wala, ay. Napagkay. Malay. Video na siya. No. One man ka na. Picture yapon. Hello, good morning. So welcome to Sophie Red. So we're here. So today is December 13 and we're celebrating Family Day. So hindi na gutom naman. So we still haven't yet took our breakfast. And lagi ba? Ayaw paluto ko na
ng sudon. Check out na to. Lagi na ba check out na to ganiha, prepare meals, ano. Red horse resort. 6:30 man na breakfast and good. Ay, mag-7 naman ata, te. Kasi bago ka sa ilang mission. Oo, so ato lang. Ito. Pwede na lang na kapag kaumra. Run. What's up guys, welcome back to our vlog. So we're here at Sophie Red and today is Sunday, it's December 13th and we're spending family day here. How was your experience here? My experience here is so difficult to understand Why? because it's necessary to elaborate this kind of event. What event is we're having now? We're doing the view and the surroundings here is so oblivious. So magnificent, so nice and the ambience is so very conducive and friendly. What's the We are emotional right there. And there is an emotion. There is emotion. What? We're choosing our breakfast and so we have here the menu, saka ba? Menu. So it's 250 pesos. Ham with egg and And one sulit na yung breakfast ko kasi may kasali na siyang coffee with rice and 2 viand. So very ay sorry, nagbago na gud. Isang longganisa na lang kasi tatlo yung longganisa. Longganisa is ano? Ham. So we're choosing our breakfast now. And corned beef. Tender juicy ba yung hotdog? Ikaw ya, what's yours? Hotdog ra ko. Hotdog. Longganisa, Thank you. cocktail with Hotdog kay corned beef mas la mama mga ko gamay sa corned beef nila. with pancit canton.